Hi there, Beshi! Kumusta? Hello, YouTube! For today's video, ang ating i-feature ay cosmetics from Madison Grace Cosmetics. Ayan. Ang Madison Grace, Beshi, ay isang online legit store na nagkikater ng mga beauty products and skincares and of course, cosmetics. Okay? So, meron tayong iilan sa mga cosmetics nila and also their soaps. And I would like to share to you kung ano ang naging karanasan ko sa mga ito, Beshi. Siyempre, I will show you yung video kung paano ko in-apply yung mga cosmetics and also yung sabon nila. I will also let you know on this video kung maganda ba talaga yung mga soap and I will show you as well kung paano ko ito in-apply. Nga pala, Beshi, yung mga cosmetics nila, itinry ko ng separate videos and I will insert dito sa video na to yung clip. And aside from that, talagang sinabi na yun kung ano balak. Ayan. So I will also make several clips na i-upload ko din po sa shorts or sa ating TikTok about Madison Grace Cosmetics. Thank you so much, Beshi, for patiently waiting. I would like to start this video review or this product review sa mga cosmetics muna po nila. So, just want to let you know po, Beshi, kung ano yung nakalagay sa face ko ngayon. Ayan, na makeup is galing sa Madison Grace. So, ang meron lang naman dito is yung kanilang lipstick or lip tint actually. Yung kanilang brow soap and yung kanilang brow pomade. Ayan, para sa mga magagandang kilay shine. Ayan. And also, meron din silang highlighter and meron din silang lip oil. Ang brow soap. Ayan. So, kukuha ka lang ng ganyan and then ganyan-ganyan mo lang, Beshi. Ayan. And very good na. Actually, ang pinaka-paborito ko is ang kanilang highlighter and ang kanilang lip tint, Beshi. Dahil sa kilay tayo nagsimula is I would like to show you yung iba pa nilang product. So, they have two kinds of, or two colors, I should say, na brow pomade. So, ito yon, mas dark ito, and then itong isa, medyo mas light. Actually, mas prefer ko to. Siyempre, lalo na ganito ang kulay ng aking hair. So, mas prefer ko talaga ang medyo light. Tip lang, Beshi, do not make your eyebrow pomade too strong kapag inalalagay niyo siya sa inyong mga brows. Kasi it would make you look colder and also magiging artificial looking ang inyong mga kilay. So, like this, mas ang ginawa ko dito is yung brow soap muna. Ayan. I will show you sa tutorial naman. Brow soap muna, pa-upward, kung ano yung shape ng inyong mga kilay-kilay dyan. So, konting brow soap. And then after that, maglagay na kayo ng kung ano yung choice nyong color. Okay, so kukunin ko lang yung brush. Kuha lang kayo ng ganyan. Medyo basain nyo kung gusto nyo ng medyo basa ng either water or ng inyong facial mist, pwede rin. And then pagkasawsaw nyo, Beshi, eto muna yung unahin nyo. Ayan. And then after nyan, pag ganito. Hindi yung dito yung unahin kasi it would make your eyebrow darker. Ayan. So dito muna banda. And then saka nyo ilagay dito. I will show you sa tutorial. Grabeng nipis ng kilay ko, mga Beshi. Kaya gagamit ako ng brow soap ng Madison. Ayan, ilalagay ko ng pa-upward. And then, ilalagay ko siya ng dahan-dahan. Diyan din sa kabila, we use brow soap para mapanatiling maayos and well-groomed ang kilay natin. Ayan, lalagay ko rin siya ng pa-sideward. Ganyan din sa kabila. Bago ako maglagay ng kanilang brow pomade. Ayan. So, ang brow pomade nila is very long-lasting. Hindi ko na siya kailangang i-retouch. So, eto lang talaga initially ang aking ilalagay. And then, after ng work ko, yun na yun lahat, Beshi. And dahan-dahan lang ang paglalagay. Huwag masyadong matapang. Sa bandang unahan ng kilay, I suggest na i-brush nyo na lang yung mga natira. Ayan. Okay lang kung medyo marusing. I-clean naman natin yan ng
concealer. Kasi masyadong matapang, magmumukhang artificial yung ating brows. Ayan, linis-linis lang mga beshi. So, kita nyo yung difference ng meron sa wala. 'Di ba? Super bongga ng meron. And, ayan na siya. Bongga na. Meron din silang magic lip balm. Ayan. So, itong magic lip balm nila, saan ba? Yung mga macaron type. Okay. So, ito siya, beshi. Ayan. And, ang ganda nito, beshi. Ang paglalagay nito, once na nilagay nyo siya dito with their free spatula. Ayan. Okay. Medyo kapalan nyo. And then, i-leave nyo lang siya ng mga 2 to 3 minutes. Pwede magsuklay-suklay muna kayo. Do your other stuffs. Or magkilay-kilay muna kayo. Gawin nyo muna yung eyeshadow nyo or any other stuffs that you may want to do. And then, after mga 3 minutes, kumuha kayo ng tissue. Okay. And then, iganito nyo siya, beshi. Ganyan. And then, after that, makukuha yung mga excess dahil nga makapal yung inilagay natin. Makukuha mo yung excess. Then after that, it would leave a thin. Ito yon, okay? And magiging transfer proof na siya. Okay. So, tingnan nyo. O, diba? Transfer proof, diba? So, perfect na perfect yan, beshi. Kung ayaw mo nang mag-retouch. And hindi siya magta-transfer sa mga mask natin. And, ito pa pala, ang kanilang magic lip oil. Okay? Kung makikita nyo, meron siyang mga gold, ayan, sa loob. Okay? Talagang mega shine and mega moisturize ang lips mo dito. So, colorless ang product na to. But, since it's magic, kapag inilapat mo siya sa ating mga lips, it would bring a pink color. So, napakaganda, napaka-fresh ng inyong mga labi. Perfect ito sa mga teenager, sa mga high school. Ayan, face-to-face na, beshi. Kaya, pwedeng-pwede niyong bilhan yung mga anak niyong mga teenager ng Madison Grace Magic Lip Oil. And syempre, para sa inyo na rin. Okay, so meron din siya clay blush. So, ang ganda nito, beshi, sa face, tumatagal. Ang maganda kay Madison Grace, yung mga product niya, parang halos transfer-proof lahat. Sa smell, amoy siyang sesame oil. For me, amoy siyang sesame oil. Wala siyang extra scent. So, it's all natural and organic. Okay? But, yung performance niya, beshi, long-lasting. When I say long-lasting, mega long-lasting talaga. Kahit maghapon mo siyang isuot, andyan pa rin, beshi. And, higit sa lahat, hindi siya nag-i-smudge. Hindi siya nag-cake kahit na may foundation ka pa dyan. Kahit na patungan mo uli siya ng pulbos after mag-oily-oily dyan, it's fine. Hindi siya mag-cake. And, kung gusto niyo naman ng added glow effect sa skin nyo, pwede mong gamitin ang kanilang mga highlighter. Dalawa po ang meron ako sa mga highlighter nila. Ito yung bronze and ito yung gold. Sa face ko ngayon, ilalapit ko yung mukha ko. Okay. So, it's glowing. Ayan. Medyo nag-highlighter ang lola nyo. Ayan. Okay. Highlighter. Ayan. And ang ginamit ko is yung gold para medyo magmukhang hindi naman masyadong plakado. Yung simple lang, beshi. Kasi syempre mag-vlog lang naman na Kez, hindi naman ako rarampa. Pero kung rarampa ka, I suggest ito kasi mas pigmented ito, mas halata siya compared dun sa isa. And yung set ng mga to, beshi, amoy juicy fruit gum. Ayan. Okay. So, napakaganda, beshi. And ito na, ang pinaka gusto ko, which is ang kanilang hinahanap ko, beshi. Sobrang kalat ng dito ko. Sobrang kalat, beshi, kaya products are everywhere. Since nag-review, hindi lang kita sa camera. Ayan. So, ito, pinaka gusto ko, beshi. Meron akong i-insert na clip dito sa swatching nito. Crimson. Natural red.
hot pink. Nude peach. Garnet. Okay. Or, tignan nyo na rin sa TikTok ko. You could go ahead and check out my TikTok sa Verly T. Ayan. So, type nyo lang po, Verly T. And pa-follow na rin, Beshi, and pa-like yung videos. I-upload ko rin doon yung swatches nito. Beshi, super non-transferable ang mga shades nito. Actually, ang pinaka gusto ko rito is yung nude nila. Okay. Ito yata yung yan ito. Okay. Ang packaging, ang impression ko lang dito sa mga products na to is hindi ko talaga mabasa yung name ng mga shades nila since malabo yung eyes ko. But I let my son read it for me, kaya alam ko which is which. So, 5 shades ang meron ako, Beshi. So, meron siyang hot pink, meron din siyang garnet, nude peach, which is my favorite. Meron din siyang natural red, and meron din siyang crimson. Ayan. So, yung mga dark dito, more likely is yung crimson and yung natural red. And the rest, medyo light lang sila. Yung pink, yung hot pink, very subtle yung color niya. So, kung mahilig ka sa ganun, yun ang piliin mo. Okay. And kung mahilig ka sa nude, I suggest the peach nude. And then yung garnet, medyo malapit sa morenang putis yun. Okay. So, let's go naman sa kanilang soaps. Okay. So, meron akong 4 na soap nila. And then, yung variant na meron ko is yung Kojic Oatmeal Soap. Ayan. And also, meron din akong Gluta Arbutin. Meron din akong Whitening Scar Remover Soap. And also, meron din akong Kojic Soap. Thank you so much, Beshi. At inantabayanan mo ang ating video. Isa-separate ko ang video ng mga premium soaps nila versus dito sa mga cosmetics nila, syempre. Because I don't want to mix the soap review sa kanilang mga cosmetics. Kasi kung unboxing sana, it's fine. Pero syempre, ang ating ginagawang review is more on product review talaga. Kaya medyo mahaba na ang video natin for today. And ngayon din, i-film ko na, isa-separate ko lang talaga siya. And if you would like to see more of cosmetics review, just don't hesitate to comment down below para makagawa ako ng mga more cosmetics reviews pa in the future. And also, I will leave the link ng Madison Grace Cosmetics sa ating description box. Okay, Beshi, please share the video and subscribe kung di ka pa nakasubscribe, Beshi, and then hit the notification bell. Bye for now, and see you sa next video or part 2 video ng ating Madison Grace Cosmetics products. Bye for now.